Yo, what's up mga Kapon Vibes? So karon mga Kapon Vibes, dako kay problema no kay sa akong asawa sige ra miglalis, sige mag-away, dako ko kay kaon, sige pamuybon. Gabi day, nanguhit ko sa akong asawa. Pagkuhit na ko abi na ko maka-score ko. Gikulatang nang ko kay sige lang ko nung score nya way trabaho. Dako pagkaon. So karon mga Kapon Vibes, mangita og trabaho. Tanaw akong resume og ako eh kadiyo. Ang pinaka problema ginako, kinibuhi sa istorya. Nga, hindi ko na mga apply trabaho. Maato siyang pare. So, saon na lang madayon. So, karon ipakita na ko niya nga maka-apply yung trabaho. So, karon mga Kapon Vibes, maato ko rin napapa-art. Patulo ko niya kung saan ko pag-apply sa Mactan Warehousing. So, di nato dugayan mga Kapon Vibes. Kaya basi maato na ni pare akong asawa. Ato to, let's go! So, karon mga Kapon Vibes, no? Doon na tayo lang napapa-art, no? Pero, so, bisag pa ko nang apply na kulbaan, no? Basig sugatan na po na po yung anak na English kayo. Diri panandan sangit. Hello. Anybody's home? Hello. Oriko, kailangan mo lagi ka. Oy, mo part. May gani ikay, oy. Naka-apply na ko, imo pangandar to. Dugo na sa ilong na ko. Hoy, ako anak pila man. Niyari ko pa part kay mapatak na ko patabang mo. So dere. Parda. Si mangawat is mo mga. Wapo ko. Ang ngayon nila may nanari ko. Ay masud ba? Ano dere? Bilin patos diri, sot. Bili na yung mga mulina. Isud ng patos. Ayo eh. Part. Oh, Sod wa. oh, sud lang. Pwede na dakot patos. Bili na ng patos. Hugo yung tiil. Yo kira buo ni. Buwan mo. Bawar ba yung hotel? Okay ra? Bili na maanak ta ha. Say ka. Part, sod mo parda. Oh. Uy, yung kinabuhi ko. Naroon lang ko ba? Di, patabang ako nimo. Apply ba? Gusto ka mag-play? Magtalo na sing, bakit yung gingon ako? Tawag kita buwan. Minimum mo ka to, minimum to? Oh, nanduro. Kanang gersa na mo rito. Oo. Ya ako bulir mo ito. Ang problema lagi madawat ba? Dawa ka na, wag mo na. Engineering ko sa una. Wow. Oh. Bukuha ko rin dito ko. John Michael is Rico, John is Ronio. Wag na. Kaliwa tayo, wala ko mo ito. Ano ni nangita mo trabaho na naana mo gaway trabaho. Kita amigo na kita ni Boss Jorky, chat ng Boss Jorky niya. Namin sa giayo cellphone niya. Ya. Iba akong asawa ba naguul kay ko. Kapart. Hindi ko na kumingitag trabaho, mato siyang pare. O katawa mo sa no, ay, ano, seryoso, Kapart. Mama gani. Di ako seryoso. Alagi, sorry. Ang ako lang mas medyo kita trabaho kay ang mga asawa ni buhay mo istorya mo atong pare, ang kuya mo atong pare na ilak di ka. Pero naman yung mga kini siya okay na ni. Ang imuha ni ang interview na interview dito. Kunya usap uli ko kung mga-apply ka trabaho dito, kung makasud ka, kagado sa mga tao kung ma-apply ka. So watay trabaho, magita ka trabaho. Kung natay trabaho, muundang ta kay kapoy dapat kung manarbaho ta dito, masud ta dito, dawaton ta sa Mactan Warehousing, love your work. Ano na kung ito? Ang problema nimo kung mula utay ba ka? Nanay mga interview man. Tell me about yourself. English ba na? Sige, sige ko na, suway ko na kami. Tell me about yourself. I'm John Michael Rico, 21 years old. 21 ba ka? 21 bito? 29 na adre, 21. So namakap na ka, di ka kapasara na. Sayop, nila, sayop na eh. Sayop na mo. 21 eh. Yuri, 21. Wala akong kita, mas naong ko. Siguro lang kurita ka. Why should we hire you? Because you're hiring. Ha? Ito dahil, hiring man sila. Dawat? Nganong dawaton ka na mo? Kaya nangita ko trabaho. Kaya mo trabaho? What can you contribute to the company? Makakontribute ko nga, madungagan ilang mga gwapo dito. Oh. Di! Opo, boy. Sa drugs po lang daan, sa drug test po lang daan, positive lumigag na. Ano sa dahil, naong na-drug test ron. Ang gusto ron kay ang naon ay drug test kung positive ka, hindi? Papa Art! Ayo! Papa Art! Oh. Oh, George, laban! Papa Art kay, ang imo uniform ba akong pangayoon? Oh, ako yatag mo. Sige, sud. George.
Ay, George, kay, may inaka ka? Akong kauban ba? Si Rico. Yan ni po. Kaya nakayong tambang mapel sa maktong rosin. Kaya niyan na kayo ang ustad. Bawa ka ustad. Ayang pare, buwag istorya na muadto ko na yung pare sa ayang pare kung di may katrabaho niya. Kuyog yun ang maktong rosin. Para mga kwan. Ang mga patakto din kay kuwang na mong grupo ko. Mo lagi inversahin mo ko. Kay pao na inversahin kaya kung bata ko yung hangtod. Ah, yung kaya ila-ila tika. George, mo ni Rico. Uy, boss. Boss. Yung kaya? Oo, ano ba? Oo, layo. Ikaw na, ihatod yung tarong. Oh, Tarong ba? lagi. Ah, kasi mo muli kabangan. Mo ni nagtudlo na ko dito Rico sa trabaho Rico ganyan yan. Si George Laude. Oh, salamat sa ko ni Sir John Macca. Nariya mong gidawat. Oh, awin mo. Dara na sumin mo. Ya, boss, tara ako resume na ako dito. Makasuod ba na dito? Isyon ba? Engineer Ito, lagi na. Ayan, bungot, di ba? Barbasil, na. Ako sa bawang George, ang... Asa ka ni George, ako sa bawang naman. A few moments later. Lahat tolong tol, yung community. Na George, dara ako yung porn mo. Di mo mo na good luck sa trabaho, baita, makakuhaan ka kapatang madawat ka. George, dali ako George. Ward, basta unahan ang fielder ko. Ang tayo ko. Sige, sige. Gigi. Alright. Hey George. So karon mga kapon vibes no, may tag dili ta binuangan na ni Boss Laude no. May tag tinarong niyang tabang nako kay ingon si Papa Art niya mao ni ko ni nagtudlo binuang niya. Oh, lagi sure, lagi. Ako, juga. Nari, Sir Dimaka. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Na, tama ni boss. Ako ko ni mo. Ano pa pa ni? Patay yung asawa ni boss. Mabiyaan juga. Patay itong asawa ni Romato itong pare. Laro ano eh. Madama ni boss. Ako ko na boss, hindi na dawat. Patay yung asawa, matog itong pare ron. Na, patay yung boss. Tulan mo ato eh. Patay itong pare. Wow, itong asawa. Yo, salamat din sa pag-uman sa video no. Salamat sa sulit na suporta. Please like, follow, share, ug subscribe sa mga YouTube channel Open Vibes. Yo, shoutout kay kong Tol Emmanuel Bilaganyo Baring no og happy 18th anniversary Punta Inganyo chapter ugma ano November 8 ug sa tanang mga membro diya sa Punta Inganyo Triskelion salute nyo tol. Munal na permit. Ay ba? Yo, shoutout po ni Boss Idol Brian Hermoso mamatikan siya no naalay yung pati kay naray sample ay. Oh, nari siya sa Purokulo, Kanhulaw, Lapu-Lapu City. Og shoutout po ko ni Tol, Jumar Nguho, Monica Blair, Onswaka Ototing, Tim Siaw, Ronald Tihap, Rinrin Jaw Upon, Jake Pau Pau Murillo, Borski Tampos Inso, og siya mga agawis sa Basak, Pakpakan, Lapu-Lapu City. Og ni Boss Idol Erhon Paulo, Binji Bagyo, og sa iyang tindahan sa Atbang sa Central Elementary School na Binji Store. Shoutout nyo diya. Og ni Boss Idol Carmel Mojado Bakluhan. Og siya iyang tiya nila sa Upon. Shoutout nyo. Og ni Kinjan Omblero. Og ni Boss Idol Ramon Lucia. So kato sa ganahan mo pa-shoutout no. Just comment lang sa mong latest nga video. Good vibes, peace and love. Bungal.